May narugos? Hoy, may narugos? Ay, man daw. Wara man la narugos. Hoy, durungan kit pagporya ungab kan atilisli ka de. 1, 2, 3. Porya ungab, baw ilarom. Maulang birthday ngayon ni Mamay Ninette ngayon sa kanyang pag senior citizen. Inuulan na po. At ayan mga guys, welcome back. Yes, your break it down yun. Nandito na naman po ang inyong nag-iisang maestro waray isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan. At syempre mga guys, nandito na ang pagpapatuloy ng ating kasiyahan ng birthday celebration ng aking mamay na si Mamay Ninette. Happy 60th birthday. At dahil nga maulan po ngayon, ayan, inuuran ang birthday ng aking mamay dahil siya nga po ay isang certified na makisabaw. Opo, for today's video, kaya naman po ginabi na po tayo sa ating pagpunta dito. At pagpunta natin dito, ayun, naglalasingin na sa labas. Opo. Edwin, mag-hi ka dyan. Hi, hello. Ayan, nandito na ang mga kamote. Ayan mga guys, maulang birthday ngayon ni Mamay Ninette ngayon sa kanyang pag senior citizen. Inuulan na po for today's video. Kasi inuulan yung birthday ni Mamay ng kanyang pag senior citizen. Pag senior. Ayan mga guys, tayo'y kumain na. Hindi ko na binidyohan yung aking panginginain kanina kasi alam nyo naman, ayaw kong ipakita sa inyo kung gaano tayo kadakras at kung gaano tayo bumabahog. Opo. At yung kanilang lechon, ayan o, sumusuka na siya. Ayan, naduduwal o, yung kanyang lechon. Ayan si Paitoy Toy, shout out. At narito na yung kabuang dekorasyon dito sa loob ng mansyon. Opo, at may naglaro-laro dito ng mga bata. Ayan si Pai Ruben, si Uncle. Ayan. Porya ungab. Hoy. Baw ilarom. Ayan o. Bagod man ka iroman siya di ho. Mahubugin ni sirasan ugmad sa oran. Hoy, durungan kit pagporya ungab kan atilisli ka de. 1, 2, 3. Porya ungab, baw ilarom. Ako, tumukunak pag inom, tikang san, ini nga may aking titinuman. Tikang san kaaswang ko. Ayan guys, umulan dito sa birthday ni Mamay. At talagang makisabaw yung kanyang pag senior citizen. Opo. Ayan o, yung dagat. At narito yung mga mananagay dito sa ayan, yung mga nangako na hindi na daw iinom pero kahapon lang yung huli. Saklap. May narugos? Hoy, may narugos? Ay, man daw. Wara man la narugos. Karuyagay, may marugos.
Tugad ba? Tugad. Tugad. At ayan mga guys, talaga naman pong nagkasiyahan po dito sa birthday ng aking mamay. Kahit pa nga po talaga namang inuulan po dito ang birthday, pero tuloy po talaga ang ligaya. At ayan, nag-dance na kami dito mga guys. Hindi ko na videoan yung aking sarili dahil syempre akong naghahawak ng camera. At ayan, mga stars for all seasons ng Barangay Kalumutan. Ayan, napakasaya po ditong kahampang sila for today's video. Ayan, dagang salamat po sa lahat po ng mga nagspuntahan po sa birthday ng aking mamay na si Mamay Ninit. Ayan, dagang salamat po sa inyong pagpunta. Syempre, sa inyong pakikisaya at sa inyong paghalakakan dyan, sa inyong pagchatcha, sa inyong paggiling-giling. Mega love shoutout po dito sa lahat po ng aking mga nakahampang for today's video. At ayan, shoutout po sa lahat po, syempre, sa mga nagluto po ng matapsi ng masarap na ulam. Ayan, sa lahat po ng naghanda. Ayan, sa lahat po ng bumati sa birthday ng aking mamay, salamat po. At syempre, happy birthday sa aking mamay, si Mamay Ninit. Daghang salamat sa lahat. Ayan, God bless. At syempre, sana marami pang mga kasiyahan ng ating pagsaluhan sa ating mga buhay. Ayan, daghang salamat sa aking mga followers. Pa-share naman po ng ating upload ng ating video guys for today's video. Thank you so much. Happy 38,000 followers. Daghang salamat. God bless us all. Keep safe everyone. Ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, you. Break it down yo. Opo.